Hi guys! Welcome back to my channel. I am Jet Hilaw and for today ay gagawa naman tayo ng UPOU vlog. UPOU High School. Huh? UPOU College Experience Vlog. And for today ay na-receive ko na guys ang aking UPOU ID. Wow! So ayan guys, yun nga, tumawag nga sa akin yung lalamog. Tinatawag yung pangalan ko, Nicolay po. Sabi ko, wala na ako in-order sa Shopee. Ayun, bumaba ako. Nicolay po, opo. Hindi, ayan, pinigay na sa akin yung LBC. Pina-LBC ko pala yung ID ko guys. Shipping of 150, pero pwede nyong i-claim din sa mismong headquarters ng UPOU located sa may LB. Ayun, pinadeliver ko na lang. So yun nga guys. Alam mo, tatawanin ko na nga to. Nabuksan ko na. Masyado akong excited. Nabuksan ko na. Pero for today, kunyari, unboxing video tayo. So, ayan, let's unbox na yung UP ID ko. And also guys, I bought merch pala from Upbeat. So, tingnan yan mamaya. So yun guys, open na nga natin to. Or i-reopen na nga natin tong ano ko. LBC. So yun guys, yung package niya. Buksan na natin. Buksan naman yun. Yan yung mga nakalagay. Oops. Bawal basahin. Pero nakalagay dito yung registration and billing section. Office of the University. Saan nakita? Ayan. UPOU Los Baños, Laguna, Philippines. Yung pangalan mo, yung address, naligay nyo sa form. And buksan na nga natin. Wow! Kasi kasama din pala ito eh. Kasi napaka-scripted naman na ito. Sorry guys, ito yung aesthetic eh. Ayan. Wow, lalagyan ng ID. So, ito na nga guys, the grand reveal. Ayan na guys, yun yung ID ko. Yehey! Nakalagay siya, student ID. Attached is your student ID card. Please acknowledge receipt. So yan, tanggalin na nga natin guys. Ayan. Tanggal na. So yan guys, ang aking ID. Ayan naman nito. Ayan. Ayan ang ID ko guys. Nicolay Jet. Ayan, faculty of Information Communication Studies, first trimester 2022-2023. And then yung pirma ko and the chuchu barcode. Kasama din pala doon yung nalagyan na ng ID. Yung ID ko pala guys, inedit ko pala yan ng red background kasi red background daw yung kailangan namin. So ayan. Also, habang nandiyan na tayo, nakita ko na ang binili ko sa Upbeat. Wow! Bumili na pala ako ng ID lace noon guys. Kung makikita nyo, I think nalagay ko na lang dito yung day kung kailan binili namin ng BFF ko ang ID lace. Kahit wala pa akong ID nun. Para nang prepared. O diba? Prepared na. Inuha namin tong design na to. Ayan. Wow. Tapos nakalagay sa gilid ay University of the Philippines. Wow! Ayan, nalagay ko na. Yehey! May ID na tayo! May ID na tayo, guys. Wow! Pwede ko na tong i-flex kapag pupunta ako ng Diliman. And ako nga pala, bumalik din pala ako ng mga gamit. Ayan, ayan, bumili ako ng 20 pesos na pin. Sir, nakalagay ay certified UP. Alam mo naman, marunong ako magganto eh, no? Certified UP. Ayan, pwede nyo yan ilagay. Yung nagay ng ganyan. So, bumili pala ako ng parang chain na nakalagay ay Scholar ng Bayan. Ayan. Tapos, University of the Philippines sa kabila. Tapos nalagay ko sa phone ko eh. Masyado malaki. And then, bumili din pala ako ng Blue Book. Oo, nasa UPOU ako, online kami. Pero ba't ako bumili ng Blue Book?
Wala lang, remembrance lang na kunyari, nag-aaral akong face-to-face sa Diliman. Mga kaibigan ko na sa UPD, UPLB, may trauma sa Blue Book, ako wala. Ayan. Lalagay ko na din dyan yung araw kung kailan namin to binili ng BFF ko. And syempre, dati wala pang ID. So, ang ginagawa namin is nagpa-print kami ng Form 5 registration form ng units namin sa UPOU. Ito na yung parang pansamantalang ID na pinapresent namin sa P. Diliman kung pupunta man kami ng mga buildings like library and in museum, etc. Ayun, yun lang naman ang ating unboxing video. Ano pa bang gagawin natin? So, yun lang naman guys, ang ating UPOU ID unboxing video na kung saan ay may ID na nga ako guys! Masaya na ako nito. Malaking flex na to sa mga kaganapan. Tapos meron din tayong pin, chain, Crawford, groove. Yun lang naman guys, I hope you enjoyed the video. Kung gusto pa ng mga gantong content na kinakusap ko lang yung screen. Hindi ako tating sa ganito. Yun lang, I hope you enjoyed the video. Don't forget to like, share, subscribe, comment down below, and click the notification icon so you will be updated with my newest vlogs. Bye-bye!